Magandang tanghali Pilipinas, no? Well, kahapon po, nagkaroon po ng pagdinig ang Senado tungkol doon sa ating National Vaccination Program. Nais lang po naming linawin no, yung ilang mga aspeto tungkol dito sa pagbili ng mga bakuna ng lokal na pamahalaan. Well, alam niyo po, lumalabas sa nasabi ng ilan ay nagkakaroon daw po ng monopolya pagbili ng bakuna. At marami nagsasabi na dapat hayaan na bumili ng kanilang mga pangangailangan ang mga lokal na pamahalaan. Well, ilalagay ko lang po sa konteksto, no? Nakakabili po ang mga lokal na pamahalaan ng mga bakuna. Pero ang pamamaraan po ay dito sa pagpasok nila sa tinatawag nating multilateral agreement for the advance purchase. No? At ito po ay para sa bakuna na AstraZeneca. Now, ano ba hong nakalaad, no, nakasulat dito sa multilateral agreement na ito? No? Well, una-una po, ang pumasok po sa multilateral agreement ay ang gobyerno ng Pilipinas, ang Department of Health, ang AstraZeneca, at saka yung mga lokal na pamahalaan. Now, ano pa ho ang nakasaad sa kasunduan nito na nagpapakita na ang mga lokal na pamahalaan ang bumibili ng bakuna. Makikita niyo po ito doon sa provision nito. No? Nakasulat po rito na ang mga LGU ay nag-offer po ng kanilang tulong sa NTF, sa national government, para po makabili nga po ng mga bakuna para sa kanilang mga constituents. No? At malinaw po sa kasunduan, una, na ang LGUs ang um, ang LGU ang magbabayad po nung kanilang mga binibili sa AstraZeneca. So, pursuant to this multilateral agreement po, yung LGU mismo ang magkakaroon ng budget para bumili sa AstraZeneca. Malinaw po yan. Hindi naman po national government ang bumibili, kundi ang mga lokal na pamahalaan. Pangalawa, nakasulat din po na mga LGUs ang magbabayad ng presyo, no? At saka ang LG rin po, ang hindi lang magbabayad, sila magpapadala sa AstraZeneca ng kanilang mga bayad. Pangatlo po, no, nakasulat din dito na yung mga LGUs ang siya magbabayad para dun sa mga gastos para makarating po sa kanilang mga lugar itong mga bakuna na ibinili or bibilihin sa AstraZeneca. Pang-apat, ang LGUs po ang magpapatupad no o magkakaroon ng plano para po maikalat o mapabakuna nga po itong mga inaangkat na mga bakuna galing sa AstraZeneca. They shall ensure the development and implementation of a local COVID-19 vaccination plan. Pero kinakailangan po align dito sa national deployment and vaccination plan ng ating national government sa pamamagitan po ng NTF. So kinakailangan sundin po yung geographical at saka yung sectoral priorities. Pero yung overall plano, gagawin pa rin po ng mga lokal na pamahalaan. Panglima po, ang LGUs po ay sumasang-ayon dun sa mga prinsipyo na inadapt po ng ating National Immunization Program. No? At ito nga po yung sinasabi natin na magkakaroon ng geographical at saka ng sectoral priorities. So malinaw po no, na hindi po natin pinagbabawal, hindi po wala pong monopolya ang national government sa pagbili ng mga bakuna. Sa kasunduan na kinuha po namin, no, at ito po yung model contract na pinipirmahan ng mga lokal na pamahalaan kasama ang AstraZeneca, ang national government at ang Department of Health. Sila ang bumibili, sila ang nagbabayad, sila ang magbabayad ng lahat ng gastos para sa delivery at sila rin po ang magbabakuna no, doon sa kanilang mga constituents ang ayon naman po sa National Vaccination Plan. So malinaw po yan. Pangalawa po, no, yung issue naman po na bakit daw po hindi po pwede pumili ang ating mga mamamayan ng ibabakuna sa kanila. Simple lang po. Nung original na sinabihan po ng NTF ang Pangulo ng unang bakuna na manggagaling po sa West ay magsisimula pa lamang ng Hulyo, ang sabi ng Presidente, nako kung ako atat na para magkaroon ng bakuna, I'm sure ang ordinaryong Pilipino hindi rin makakaantay na ganun katagal po ng Hulyo pa. So, gumawa po tayo ng hakbang para mga po mapaaga ang pagdating ng bakuna. So, pagdating po ng bakuna sa Pebrero hanggang Hunyo, wala po talagang piliin yan kasi iisa lang po ang bakuna na magiging available. Yun nga po yung galing sa China. So pagdating po dun sa, ulitin ko po sa Pebrero hanggang Hunyo,
wala po talagang pagpipilian. Kaya nga po kung ayaw nyo ng Sinovac, well, di kayo pipilitin. No? Kaya nga lang po kung ikaw ay merong prioridad, kung ikaw ay health worker, senior citizen at ayaw mo yan, mawawalan ka ng prioridad. Kailan ka uli magkakaroon ng bakuna na sana yung gusto mong brand? Kapag tapos na po lahat ng may prioridad, ibig sabihin, pipila kayo with the rest of the Filipino population. Yun lang po yun. No? Now, pero kung ayaw nyo po talaga, hindi po mapipilit yan. Pero mamaya po, kasama na naman natin yung ating suki, si Dr. Lulu Bravo, para sabihin naman no, na unang-una, lahat po ng bakuna na ituturok sa ating mga kababayan, lahat po yan ay dumaan sa masusing proseso para masiguro na sila po ay ligtas at sila po ay gumagana. Okay, now pumunta na po tayo sa COVID-19 updates. No? According to Johns Hopkins, meron na po tayong 90.8 million 833,894 na mga kaso ng COVID-19. Nasa 1,942,974 na po ang mga binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, meron po siyang 22.5 million na kaso at 375,892 deaths. Pumapangalawa po ang India, pangatlo po ang Brazil, Russia, pagkatapos po ang UK. Sa ating bayan po, meron tayong 22,114 mga aktibong kaso. Ito po isang ayon sa January 11, 2021 datos ng Department of Health. Sa mga aktibong mga kaso, 89.8 po ay asymptomatic, mild or moderate, samantalang 6.2% naman po ay critical. Nasa 3.4% naman po ang severe. Meron po tayong 458,206 na kabuuang mga gumaling at ang ating recovery rate po ay 93.6. Samantala, malungkot po namin binabalita na meron na po tayong 9,416 na mga binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Ito po ay 1.92% fatality rate. Tignan naman po natin ang kakayahan nating magbigay ng medical attention sa mga lubhang magkakasakit. No? Meron pa po tayong 60% available sa ating mga ICU beds, 63% available po sa ating mga isolation beds, 75% available naman po ang mga ward beds, at meron po tayong 79% available na mga ventilators. On other matters po, no, nagpadala po ng report ang National Telecommunication Commission tungkol sa update ng telecommunications sector. Ito po ay natanggap ng aming opisina kahapon, January 11. Siguro po sa susunod na press briefing natin, hihimay-himayin natin ang NTC report. Pero binabalita naman daw po na mataas daw po yung pag-improve ng speed pag nagda-download ang mga service providers natin ng telecommunication. Okay, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Meron po tayong dalawang panauhin. Siyempre po, ang ating dalawang suki ay unang-una si DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere at nandito rin po ngayon si Dr. Lulu Bravo, Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination. Unahin po natin muna si Yusek Vergere at meron lang po akong specific na tanong kay Yusek Vergere at I hope you will limit your questions to that issue kasi pinagbigyan lang po tayo ni Yusek Vergere, meron po siyang meeting. No? At uunahin po natin ang mga tanong sa kanya para siya po ay makapag-attend na ng kanyang meeting. Ma'am, marami pong nagsasabi na mali daw na hindi makakapili ang mga Pilipino ng bakunang ituturok sa kanila. Ang kasagutan ko po, yung gaya ng aking sinabi, kung ayaw po nila magputurok, walang sapilitan, pero sila po ay magsasign ng waiver. Kung sila po ay nasa priority population na matuturukan at ayaw nila, ibig sabihin po niyan, they will lose their slot at babalik po sila, pipila sila. Ang kanilang bakuna will be kapag bibigyan na ang lahat ng mga Pilipino at wala na silang prioridad. So, ang tanong ko po, paano ba ho binuo itong ganitong polisiya? Sino-sinong bumuo ng polisiya nito? At meron ba hong paglabag dun sa tinatawag na right to health kung mamimili ang Pilipino na makakatanggap ng bakuna laban galing po sa ating gobyerno? Yusek Vergere, the floor is yours. Yes, magandang hapon po, Secretary Harry Roque, and magandang hapon po, Dr. Lulu Bravo, and to all of you, to the public. Unang-una po, gusto nating sabihin na yung tanong po ni Secretary Harry Roque, meron po tayo yung tinatawag na National Immunization Technical Advisory Group.
This is the NITAG na binuo po para sa COVID-19 specifically. At dito po pinag-uusapan ito pong proseso ng pagpapatupad ng deployment ng bakuna for COVID-19. Isa po sa napag-usapan dyan would be the prioritization of our sectors. No? Ito pong mga lumabas na mauuna po ang healthcare workers and then senior citizens. And also, meron ho tayong prioritization within each sector of the population. At lumabas din po kasama niyan, yun pong mga issue na kung sakasakaling dumating ang bakuna, ay maari bang tumanggi ang ating mga kababayan. Unang-una po, ang ating agreement dyan, and as recommended by our experts, meron naman ho kasi tayong informed consent. So wala ho tayong mababiolate dun po sa mga karapatan ng ating mga kababayan. Ang ating po mga kababayan, bibigyan po sila ng information anong klaseng bakuna at saka ano po ba ang maidudulot na maganda, ano po ang possible na side effects. Ibibigay lahat and then they will sign this consent. Ngayon, pag hindi po sila sumang-ayon, no, at sinabi nila na hindi muna sila magpapabakuna for whatever reason, at hindi naman po sila magkakaroon ng hindi na sila mabibigyan ng bakuna hanggang sa huli. Ilalagay lang ho sila doon sa bottom list so that the other individuals can receive the vaccine. But this is what I would like to emphasize to our public. Lahat po ng bakuna, katulad po ng sabi ni Secretary Roque kanina, kapag pumasok po sa ating bansa, sisiguraduhin po yan ng ating Food and Drug Administration na ito po ay magiging ligtas at saka magiging epektibo para sa ating mga kababayan. So any kind of vaccine that will come into the country, basta nabigyan na po ng emergency use authorization ng Food and Drug Administration of the Philippines, equal footing na po yan. Pare-pareho na po sila na sinasabi ng ating FDA na sila ay magiging ligtas at sila ay magiging effective or efficacious for the individual. Kaya hindi po natin kailangan na mamili po tayo ng bakuna. Kung ano po yung mauunang bakuna, atin pong tanggapin yan. Tandaan po natin yung objective ng gobyerno kung bakit tayo kumukuha ng bakuna ay para maibsan na po natin itong sitwasyon natin ngayon. And this is our way, one of the strategies which will be most effective para po mapigilan natin ang patuloy na pagtaas ng kaso, maproteksyonan natin ang ating sarili. So yun lamang po, Secretary Harry. Maraming salamat, no? Dahil nga po pinaliwanag ko kanina na last minute po ang ating imbitasyon kay Yusek Vergere na pinagbigyan tayo bagamat meron siyang pulong na mangyayari anytime now. Can we ask our meet friends from the Malacañang Press Corps na itanong nyo na ang gusto nyong itanong sa puntong ito kay Yusek Vergere, please? Joseph Morong, please. Hi ma'am, good morning. How are you? Ay, good afternoon na pala. Hello, Joseph. Ma'am, okay po. Ma'am, question lang po dun sa Octa Research. Ang based on their interpretation of DOH data, 1.17 yung reproduction rate. Do you have the same number and where do we attribute that? Kasama na po ba dyan yung, obviously baka Christmas yan, no? But kasama na po ba dyan yung sa translation and what effect are we looking at in terms of yung sa translation, in terms of our reproduction number and attack rate? Yes, Joseph, no? Unang-una, yung transmission rate na pinakita ng Octa Research Group ay halos pareho sa atin, 1.1 tayo sa ngayon, ano? Philippines, including the regional areas. Yung pangalawa, ang gusto ko lang sabihin sa ating public, no? We have to interpret cautiously itong ating mga kaso sa ngayon. We have seen that for these past 4 days, no? Nakita natin na tumataas yung kaso natin compared to the 7-day moving average natin na meron tayo during the holiday period. And this has to be interpreted cautiously kasi nga alam natin during the holiday period medyo bumaba po ang laboratory outputs, no, by as much as 30%. So ngayon lang po nagno-normalize ang ating functions ng mga laboratories natin and this might have some effect, no, on the number of reported cases. So gusto ho nating tignan pa ng by another 1 week pa siguro para we can have a more accurate conclusion kung ano po talaga ang trends ng mga kaso natin. As to the January 9 celebration, yung feast ng Jesus of Nazarene, as we always say, we count 14 days, no? Because this is the incubation period of the virus. So after 14 days or maybe 2 to 3 weeks, tsaka po natin makikita kung sakaling makakaapekto ito dito sa mga kasong nakikita natin sa ngayon.
Ma'am, you mentioned 1.1 reproduction rate, transmission rate for Philippines. Ano po yung NCR natin? It's almost the same, Joseph, no? Although nakikita natin yung growth ng cases ngayon sa NCR, medyo nagsastabilize, no? Dati kasi may positive growth tayo. Nakita natin ngayon dito sa ating mga bagong tinatalang mga kaso, ang NCR ay medyo hindi sila nagbibigay, no, ng pagtaas ng mga kaso. Nasa ibang regions natin nakikita sa ngayon. Okay, Ma'am, last Okay. two questions. When you said we have to be cautious about interpreting data, meaning we are not seeing yet the full extent of the transmission. Is that correct? Right, because we still need another week pa para makita natin because there are still intervening factors. As I've said, yung laboratories natin nagno-normalize pa lang ang operation. So this might have an effect on the reported cases as of this time. When Sinovac arrives in February, will you have yourself and Secretary Duque vaccinated with Sinovac? Well, if we are included in the list of priorities, yes, of course. You have confidence in Sinovac? Any type of vaccine that as long as it enters the country and it has been given the EUA by the Food and Drug Administration, we are confident that it's going to be safe and effective. Thank you for Yes, your time. Thank you. Trish Terada, questions for you, Sec Vergere. Hi, good afternoon, Secretary. Good afternoon, Yusek Vergere. Actually, this question can be for Yusek Vergere or Secretary Roque because I'd like to ask, how would you describe our situation in terms of our preparedness for the rollout of vaccine considering na parating na po in February yung bakuna? Because I remember yesterday in the Senate hearing, nabanggit po ni Secretary Duque na gagawa ng database for recipients, something to that effect. Basta ang term is gagawa pa lang. So, how ready are we with the list of recipients? And paano po natin ito i-consolidate? Kasi di ba may mga LGUs din po na may sarili silang initiative. So, paano po yung listahan nila? Babangga dun sa listahan ng national government. Kasi po, kung maaalala natin sa SAP, nagko-problema tayo with the list of recipients. How are we going to make sure na hindi na po mauulit yun dito sa pagbibigay ng bakuna? Secretary, I'll answer the question. Yes, please, go ahead. Yes. Yes, Trish, no? So sa ngayon, meron na po tayong system, no, na naipakita na ho sa atin kung ano po yung gagamitin natin na IT system for this database, no? Ito ay napaka-importante because we know we have to have the list of recipients bago pa man lang mag-umpisa ang bakunahan. Meron na po tayong mga existing registries sa ngayon, like for our healthcare workers, that for our senior citizens, the indigent population, meron na pong mga ibang ahensya na may hawak nito, although not complete yet. So what we did was to coordinate. We are still going to get this from our local government units, no? Kaya hindi po natin tinitignan na magkakaiba-iba po tayo ng mga listahan. Meron na ho tayo mga pakikipag-ugnayan at meron na ho tayong instructions na nabigay sa kanila for submitting this specific list, no? Unang-una na yung healthcare workers natin so that we can validate what we currently have. So ito po ay inaayos na and hopefully bago matapos po ang January, meron na po tayong complete database. Alright, so ba maaasahan po natin na hindi na mangyayari ulit yung aberya in terms of distribution? Yes, ma'am. Yan po ang isa sa critical na tinitignan natin sa ngayon, no? So that there would be no duplication, wala po mga overlaps at iisa lang po, no? Meron po tayong i-assign na number for specific individuals na makaka-receive, no? These recipients, they have their specific numbers para meron po tayong specific identities ng mga tao na to. Thank you, Yusek Vergere. Okay, Salamat po. Mela Lesmoras, question for you, Sec Vergere. Hi, Yusek Vergere. One question lang po from my co-reporter, Mark Vitalco. Update lang ma'am sa mga close contact ng Pinay OFW na nag-positive sa UK variant sa Hong Kong. Kumusta na po yung sa close contact niya? And as of now, confident pa rin po ba tayo na wala pang UK variant sa Pilipinas? Yes, ma'am. No? So unang-una, yung mga close contacts po. We were able to trace the contacts of the female domestic helper identified with the UK variant in Hong Kong. Naka-trace po tayo ng contacts niya, mga kapamilya niya, doon po sa kanyang hometown. And then we were also able to trace all of the contacts dito naman po sa Manila. Kung matatandaan niyo po, ito pong
individual na ito ay bumalik dito sa Maynila bago po siya sumakay ng eroplano noong December 22. So na-trace po natin lahat ng contacts na yan. All of these close contacts that were identified are now in quarantine. Lahat po sila minomonitor. Nakakuha na rin po tayo sa kanila ng specimens for RT-PCR at the same time for the whole genome sequencing. So pinoproseso na po ngayon ang kanilang mga samples at maaring bukas o sa Webes ay lumabas na po ang mga resulta nito. Yes, Melo Acuña, please. Thank you, Mela. Thank you, Secretary. Opo, magandang hapon po, Yusek Berhere. Nabalita ko po na mayroong mga laboratoryong nababalak sa kanilang pag-uulat ng kanilang mga nasusuri. Hindi po kaya angkop na magkaroon din ng kaukulang measures para maiwasan ito sapagkat it may create a different picture ng mga positive cases across the country. And one more, to which factors would you attribute the delay in the reporting of these laboratories? Thank you. Yes, good afternoon, sir. I did not get the question clearly. Ang tanong po ba ay kung bakit may mga delays tayo sa pagre-report ng mga kaso? Sa mga laboratorio po sa iba't ibang bahagi ng bansa, baka po kasi magkaroon ng ibang larawan kung limitado ang datos. Salamat po. Thank you po, sir. Actually, nung una po tayong nag-re-register ng mga datos, talagang iyan po ay malaking challenge sa atin. Dahil nagkaroon po ng mga bottlenecks dito po sa pagre-report, no? Because we know that when a patient will have the test, ito po ay pag lumabas ang resulta nasa laboratorio. Ang laboratorio po, mayroon tayong protocol na kailangan binibigyan niya ng kopya ang local government niya, binibigyan ng kopya yung individual at saka binibigyan po ng kopya ang DOH. So nung mga pauna pa po nating pagpapatupad, hindi po nabibigyan ng kopya paminsan-minsan ang local government. Dumidiretso po lahat sa national government. So what we did was to have this kind of system. This is the COVID Kaya and the CDRS. Lahat po yan automated na. Ipapasok lang po nila yung kanilang mga resulta doon at may open system where the local governments can already view this, national government can view this, regional offices can view this. So the only result na kailangan matransmit na lang ay doon sa individual mismo po para nalalaman din nila agad-agad. So I guess medyo nagkaroon na po tayo ng solusyon dito po sa nagiging problema sa delay sa pagre-report. Ngayon po, wala na ho tayo masyadong delay sa pagre-report. Ang ating reports po na mga numero ng kaso is 1 to 2 days, no, na current na po iyan. Wala na po tayong nakikitang much delays in the laboratory results that are given to us. Okay. Thank you very much. Alam nyo, may Thank you meeting for na the si Yusek Vergere. Thank you, Melo. But Secretary, thank you, Yusek. Secretary, Yes. may tanong po si Same Denilla for Yusek Vergere. Ito po yung tanong niya. Sa post-monitoring phase po, in case some of the people who were vaccinated will exhibit any side effects, ano po ang magiging protocol? Will they be given free treatment by the government? Can they hold anyone accountable if the said side effects will be detrimental sa health po nila? From Same Denilla ng Business Mirror. Yes, Yusek Roque, actually the head of our National Adverse Effect Immunization Committee is here, si Dr. Lulu Bravo po, and I think she would be the most appropriate person to provide the response to this. Siya po yung ating pinuno po na ito pong committee na ito na magbabantay sa ating mga kababayan kung sakali magkaroon ng adverse effects. So I will refer the question to her po, Yusek Roque. Okay. Opo. Thank you. Kinakailangan na talagang umalis ni Yusek Vergere, no? I ask for your indulgence. Last Pasensya na po. question na daw po, Secretary. From Okay. Alvin Baltasar daw po ng PBS for Yusek Vergere, update daw po sa possibility na gumamit na tayo ng saliva test. Yes, ma'am. We already gave our statement to this, no? Inaantay lang po natin na matapos ng Philippine Red Cross yung additional recommendation po ng ating mga eksperto sa kanila para mas maging accurate yung basis natin to adopt the protocol for saliva as specimen. So nakikipag-ugnayan po kami at sumagot naman po si former Secretary Pauline Ubial sa amin nung isang araw. Sabi nila,
baka sakali by Monday makakapag-present na po sila sa ating Laboratory Experts Panel and the HTAC. At kung sakali pong acceptable na po yung kanilang mga resulta, ay maaari na po nating umpisahan as long as yung kanilang testing kits na ginagamit ay kailangan pong magkaroon ng registration pa rin sa Food and Drug Administration. And we can already use this saliva as specimen for RT-PCR. Okay, Thank thank you, you very Secretary. much, Yusek Roque. And thank you, Yusek Vergere. Ma'am Dr. Lulu Bravo, thank you for your patience po, no? Pasensya na po kayo, no? Pero may tanong po actually na refer sa inyo si Yusek Vergere. Ano mangyayari kung magkaroon ng adverse effect yung nabakunahan na? Pero after answering that question, ma'am, napakakaunti daw ng mga Pilipino na may kumpiyansang magpabakuna, no? Pwede ba hong bigyan nyo kami ng dalawang matinding dahilan kung bakit dapat magpabakuna bagamat naintindihan natin kung bakit may mga alinlangan yung ating mga kababayan. Dr. Bravo, the floor is yours. Well, thank you very much, Sir Harry, for having me here. And thank you, Yusek Vergere. Alam mo, talaga naman, napakagaling ng araw-araw meron tayong explanation at diskusyon tungkol sa COVID. In fact, dapat talaga regular na pinapaalam natin sa ating mga kababayan na ang ating pamahalaan, ang ating DOH, sa mula pa, Marso pa lang, or sa umpisa ng pandemic, talagang bumubuo na sila ng mga plano. At sa totoo naman, marami sa ating mga eksperto ang nakukonsulta dyan. Isa na nga ako, sabi nga namin, no? Madami tayong eksperto dito sa Pilipinas, hindi lang kakaunti yan. Minsan nga lang, parang kinukulang sa media ang pumapasok na mga eksperto. Pero marami tayong eksperto. At yung tinatawag nating adverse event following immunization, alam mo, in place na yan dito sa ating DOH since 2013. I can tell you that kasi kasama ako dun sa mga unang-unang nagtatag ng NIFIC or National Adverse Event Following Immunization. Kaya minomonitor natin lahat ng maaring maging side effect ng bakuna. Alam naman natin, sa mulat-mula pa, walang bakuna na 100% safe and 100% efficacious. Pero sa amin na nasa adverse event, ang aming unang-unang titingnan talaga ay yung safety at posibleng naging epekto ng bakuna sa mga binigyan nito. Ngayong COVID, talagang lahat ngayon interesado ano ang posibleng magawa kung sakali at merong adverse event. Definitely, hindi lahat ng mangyayari pagkatapos mong bakunahan, gawa ng bakuna. In fact, siguro, ang sasabihin natin, napakaliit lang na porsyento ang sasabihin natin na galing sa bakuna. Yan ang tinitingnan natin. At that is in place. At doon sa mga regional na mga immunization center, meron din tayong mga local at regional AEFI committee. Remember, AEFI means Adverse Events Following Immunization. Gusto kong ipagyabang na mula noong 2013, konti lang dito sa Asia Pacific ang merong ganyang komite. At tayo ay nanguna dyan. At salamat sa tulong ng ating mga WHO, tinulungan nila tayo na gawin yang AEFI committee na yan. In fact, I was being asked nga sa ibang bansa, wala silang ganun noon. At ngayon ay in place yan. Ang sasabihin natin, pwede ba na magtiwala naman kayo na meron tayo niyan? Alam mo, sa totoo lang, nawala lang yung ating NIFIC nung magkaroon ng dengue nawala sa poder namin, pero nakita ko rin yan. Yung NIFIC na yan, yung National Adverse Event, composed yan of experts. Marami tayong eksperto dyan, hindi lang pediatrician, neurologist, mga espesyalista sa kanilang field na titingin doon sa mga pinaka-severe or serious. Of course, hindi namin tinitingnan lahat. Yung mild to moderate na kayang-kaya naman na i-explain nung nung bakuna, hindi na yan darating sa national. Doon na lang yan sa local or doon na lang sa regional. Hindi na yan aakyat doon sa national. Pero sana naman ay magtiwala tayo na talagang meron tayong National Adverse Event Following Immunization Committee
na talagang mag-iimbestiga at bubuska at kung kailangan natin kumuha pa ng eksperto sa ibang field, gagawin natin. So, yun yon, importante. At eto yung tanong mo naman na pangalawa, di ba, Sir Harry? Ano ang kailangan nating magkaroon ng, paano tayo magkakaroon ng kumpiyansa sa mga bakuna na ibibigay? Alam mo, ako may tiwala sa ating FDA. Sa mulat-mula pa. Maaring sabihin ninyo na bakit ganon? Meron na bang bakuna? Meron na tayong mga nilagay, sabi ko nga sa mulat-mula pa, meron tayong in place na National Immunization Technical Advisory Group. Sinabi yan ni Dr. Vergere, di ba? Sabi niya, eto mga eksperto din yan, composed of experts din yan sa kanilang field. Hindi yan isa lang o dalawa na magdidesisyon kung anong nangyari, kung paano natin ipaprioritize ang ating mga pagbabakuna. Number 2, yung HTAC, yung ngayon, bago yan, kasama yan doon sa Universal Health Law, no? Na nagkaroon tayo ng Health Technology Assessment Committee. Again, nandyan ako, bilib na bilib nga ako dun sa mga bagong miyembro ng HTAC para sa ating immunization. Ay nako talaga, mas bata yan pero mas magagaling, mas nakakaintindi ng dapat tingnan kung ano ang naayon sa safety and efficacy na kailangan ng Pilipino. Kasi alam mo naman na hindi pare-pareho talaga ang safety and efficacy ng iba't ibang bakuna. Kaya kailangan ng mahabang pag-aaral, pag-iimbestiga, at yan ang gagawin ng mga iba't ibang komite na nakapailalim sa FDA. Kasi pag titingnan mo ang structure ng FDA doon sa vaccine COVID, meron yan para sa drugs at meron yan na para sa bakuna. Meron tayong vaccine expert panel, pinapangunahan niya ni Dr. Gloriani. Alam ko kung sino yung mga komposisyon nun. Isa doon, kaibigan ko pa na talagang alam ko na mga vaccine experts. So, marami. Alam mo, Sir Harry, hindi ko lang maintindihan na kung bakit hindi nila maintindihan din na napakarami nating eksperto sa bakuna na yan ay magsasama-sama, magtutulong-tulong upang siguraduhin na ang ibibigay sa ating bakuna ay yung talagang nararapat at mataas. Wala tayong concern about safety at least yung efficacy, yun ang pinakamataas na maibibigay natin sa ating mga mamamayan. Ma'am, So, importante, lahat ng bakuna na ating gagamitin ay aprobado ng FDA, dumaan sa tamang proseso na tiningnan ng ating mga vaccine expert. Pagka tayo ay maniniwala sa mga expert, yon ang magiging batayan natin para tayo mawalan ng anxiety, mabalik ang pagtitiwala natin sa ating bakuna. Yan ay napaka-importante. Alam ko na wala yan for a while, but unti-unti, pag nakikinig tayo sa mga eksperto, dadating ang panahon na tayong lahat, maski ako, tinanong kanina, sino ba yung nagtanong, magpapabakuna ka ba? Magpapabakuna ako, basta't ang bakunang yan ay dumaan sa tamang proseso ng pag-iimbestiga sa safety at efficacy, at alam ko na yan ay aking kailangan para ako makapamuhay ulit ng gawain natin noon. Diyos ko, ano ba yan? Ang hirap-hirap na tumira sa pandemic, di ba? Ito lang ang ating magiging daan upang tayo ay magkaroon ng normal life again. Unti-unti, babalik yan. Pero kailangan gawan natin ng pagtitiwala kasi sa aking tingin, bakuna ang magiging susi natin para sa ating magandang kinabukasan na bumalik sa dati. Sir Harry, over to you. alam po akong question, no? Kasi alam naming mga pasyente kami lahat, no? Ang tingin namin, lahat ng doktor, may kinalaman dyan sa bakuna, no? In fact, maraming mga doktor ngayon nagsasalita sa social media, huwag kayo magtiwala sa ganitong bakuna.
Ano ba ho ang credential para ka maging expert o para maging recognized expert sa bakuna, no? Para maging miyembro ng expert panel group, ng HTech at saka ng NITAG na sinasabi? Kahit sino bang doktor po can claim expertise on vaccines? Of course not, Sir Harry. Kasi napaka-komplikado ng mga aspeto ng bakuna. In fact, meron tayong masteral degree sa vaccinology na sa Italy pa ginagawa at iilan lang mabibilang natin. Siguro mga 10 pa lang ang may ganyang master's degree in vaccinology. 2-year course yan. Meron tayong tinatawag na mga certificate. Ako, nag-attend ako sa France. Marami tayong expert nag-attend ng vaccinology course sa Korea, sa France, sa Italy. Yan ay para lang malaman ang iba't ibang aspeto. Pero ang mas maganda na magiging kwalifikasyon mo ay yung gumagawa ka ng pananaliksik, research sa vaccine. Ako bilang vaccine trialist, and I have been a vaccine trialist for 35 years since the 1990s. Yung mga unang bakuna na combination vaccine, nauna yan dito sa Pilipinas na ginawa. Alam mo ba, I am proud to say, nauna ang Pilipinas sa pagkuha nung, alam mo yung combination vaccine na hindi lang sangkatutak ang iniksyon sa'yo. Sa isang bakuna, may 6 ka na bakuna. Dito ginawa sa Pilipinas yan. Isa ako, I'm proud to say, na sa Pilipinas, naunang ginamit yan, nauna pa sa Amerika kasi naunang ginawa ang clinical trial dito sa Pilipinas. Yan ang sinasabi ko, ang mga vaccine trialist, ang unang makakakita kung ang isang bakuna ay merong safety concern. Kasi pinag-aaralan yan, bawat linggo, bawat buwan, yung observation period from the time that you get the vaccine, tinitingnan yan, minomonitor yan, hanggang matapos ang iyong clinical trial. And we know that if a clinical trial on humans exists, it is composed of, alam na natin, alam mo, eksperto na rin ngayon ng media ngayon sa sa phase 1, phase 2, phase 3. Sa phase 1, konti lang ang ginagawan kasi tinitingnan nila kung may mangyayari pag ikaw ay nabakunahan at saka anong dose ang mas maganda, di ba? Sa phase 2, mas marami na, mga daan-daan na, hindi lumalagpas sa 1,000 para makita yung level ng immunity sa katawan mo. And then phase 3, yun na yung maramihan na libu-libo na. It can range between 10,000 to as many as 100,000 na pwede mo gawan ng clinical trial. But ordinarily, naglalaro sa mga 20,000, 30,000 ang usual na phase 3. So mas maraming volunteer na sumali sa phase 3, mas malamang na mas makikita mo kung merong safety concern. Kasi alam mo, kung konti-konti pa lang, hindi pa, kasi iba-iba rin ng response ng mga tao, iba-iba rin kung ikaw ay itim, kung ikaw ay puti, kung ikaw ay brown race. So, kailangan rin na makita mo ang iba't ibang, tinatawag natin race, kung ano ang response nila sa bakuna. Hindi lang race, pati yung edad. Ma'am, pasensya na po at nagte-text sa atin yung mga kasama natin sa media at marami silang mga katanungan, no. But mamaya po siguro, no, in the course of question and answer tatanungin ko rin po siguro mamaya, no, yung inactivated na tinatawag kasi nga po yung bakuna galing sa China ay inactivated, kung gaano pong ka-safe to at kung talagang tested na po ba yung inactivated. Pero let's proceed na po to our open forum, no. Yusek Roque, please. Yes, good afternoon, Secretary Roque and Dr. Bravo. A question from Laila Salaveria. Is Malacañang open to allowing LGUs, private firms, to procure COVID-19 vaccines without the involvement of the national government as some senators suggest? Well, sa ngayon po, no, hinimay-himay natin yung provision ng multilateral agreement. Ang talagang bumibili po ngayon ay mga lokal na pamahalaan. Kaya nga lang po, no, itong AstraZeneca, kasama po yan sa COVAX na tinatawag. Ang COVAX po ay isang kasunduan na sineperd ng WHO. At talinging mga estado lang po ang kabahagi ng COVAX. Hindi po kasama dyan ang mga LGUs at ang mga pribadong sektor. Kaya for purposes of COVAX, talagang kinakailangan po talaga magkaroon ng multilateral agreement dahil ang kasapi sa agreement ay ang bansang Pilipinas. What does Malacañang Lobo make of the fact that LGU seems to prefer to ink deals with AstraZeneca for a COVID-19 vaccine
Is this an indication that there is more trust in the UK vaccine? And will the national government take into consideration when procuring vaccines? Hindi naman po siguro, pero kasi nga po yung COVAX, isa po dyan sa mga bakuna na sakop ng COVAX ay AstraZeneca. Ano po ibig sabihin yun? Hindi po pumayag ang Oxford University at ang UK government na yung mga mayayaman lamang ang makakabili ng AstraZeneca. Siniguro po nila na sila po ay magpapatupad ng kanilang katungkulan ayon sa COVAX na pati po yung mga mahihirap na bayan ay dapat mabigyan ng bakuna. Kaya nga po, halos lahat po ng LGUs ay ang binibili ay ang AstraZeneca kasi yan nga po yung isa sa pinakamalaking bakuna na kasapi po sa COVAX facility. Opo, another topic daw po, kung nabasa na daw po ni President Duterte yung DOJ's initial report on its review of killings in police anti-drug operations, which the DOJ submitted on December 29, and if he has, what does he think about it? Hindi pa po ako sigurado, no, kasi kahapon po full cabinet meeting, so medyo mahaba din yung agenda. Natapos na po kami ng 12:30, hindi kami nakapag-usap ni Presidente, pero bukas po sa Talk to the People, tatanungin ko po siya. Okay. Will Malacañang daw po make the report public for the sake of transparency, and why or why not? Hindi ko pa po alam, hindi ko pa nakikita kung ano yung report at saka hindi ko pa alam kung nakita na rin po ni Presidente. And I understand, this is a preliminary report po. Thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Mela Lesmores, please. Opo, hi. Good afternoon, Secretary. On vaccine lang po, follow-up to sa isa sa mga natanong ni Yusek Roque. May ilan lang pong nag-aalala kasi yun nga tuloy-tuloy na yung paghanda ng mga LGU even sa provinces para nga makakuha ng bakuna. May ilan lang pong nag-aalala, paano po kaya yung mahihirap na lugar? Hindi po kaya sila maiwanan o mahuli? Ano po masasabi dito ng palasyo? Hindi po, kasi ang national government nga po, ang NTF, handa na siya mismo ang bumili para sa lahat. Pero dahil ang mga LGUs, may mga pondo naman sila at meron silang kakayahan at ninanais nila talagang tulungan ng national government, hindi po natin minasama yun, no? At tinanggap natin yung kanilang mga offer na tumulong. So ito po ay kabahagi ng bayanihan para makarating sa pinakamaraming mga kababayan natin ang bakuna sa lalong mabilis na panahon. Opo. Secretary Roque, kagabi lang po sa cabinet meeting, nagkaroon po ba ng dealing si Pangulong Duterte sa ating mga government officials? May ilan lang pong pumupuna, lalo na sa social media like sa Senate hearing, tila nagkakaroon daw po ng pagkakaiba-iba sa statements ng mga ating mga government officials. Ano po ba yung mga naging dealing ni Pangulo para nga mas maipaigting pa yung unity sa ating mga statements ng mga government agencies hinggil pa rin nga dito po sa paglaban sa COVID-19? Well, magkakaiba-iba po talaga yan kasi syempre ibang mga prioridad ng mga ahensya, no? Ibang ang mga focus nila. Pero unang-una po, hindi na po yan diniscuss sa Presidente kasi meron na po siyang pinirmahang EO, centralizing the release of information sa ating tanggapan. Kaya lang po sa isang Senate hearing na gaya ng nangyari kahapon, hindi po maiiwasan talaga yan na sila mismo ang sasagot dahil sila ang imbitado ng Senado, no? So, hayaan niyo po, no, pinapatupad po itong central release of information at kanina po, no, nakapag-usap din kami ni Cabinet Secretary Nograles. Kahapon po sa meeting, sinabi po ng Presidente na po pwede naman siya mag-discuss yung mga agenda na nangyari sa mga cabinet meeting. At ako naman po, sa akin okay lang yon dahil ang dami ko ng topics na kino-cover sa ating mga press briefing, no. So, pero nagkasundo po kami ni Secretary Nograles na pag hindi nakasama sa agenda ng cabinet meeting ay dito na po natin sasagutin sa presidential press briefing dahil meron nga pong danger na marami nagsasalita, iba-iba ang sasabihin, no? So nagpapaalala lang po ako sa lahat ng aking mga kasama sa gobyerno, epektibo pa po yung ating order ng ating presidente, centralize po ang ating release ng information except syempre kung kinakailangan na magbigay testimonya sa mga hearing ng Senado o ng Kongreso. Opo, panghuli na lamang po, Secretary Roque, tuloy po ba yung IATF meeting at public address ni Pangulong Duterte bukas? Ano po kaya yung mga schedule niya sa mga natitirang araw po ngayong linggo? Tuloy po ang ating meeting ng Presidente sa piling miyembro ng IATF at yung kanyang recording para sa Talk to the People. Sa bukas po, Wednesday. Okay, thank you po. Yes, punta na tayo uli kay Yusek Roque.
Secretary, from Rosalie Cos of UNTV, sa statement niyo po kahapon hindi pwedeng maging pihikan sa bakuna ang mga Pilipino. Bakit po yung mga LGU kapansin-pansin na ang pinipirmahan tripartite agreement ay with AstraZeneca? Sino po ang may choice noon, LGU ba or national government, at bakit AstraZeneca? Well, unang-una po, again, yung COVAX facility po. Hindi naman makakapirma sila sa Pfizer kasi wala nang supply yung Pfizer. So, kung ano yung supply na makukuha natin sa Pfizer, national government na po ang nag-negotiate, no? So, yun lang po yun. Kasi yung AstraZeneca covered by a mechanism spearheaded by the WHO to ensure na lahat ng mga bansa kasama yung mga mahihirap ay makakakuha po ng bakuna. Opo. Second question po niyan, sabi ni Senator Subiri, hindi fair assessment ang binanggit niyo na hindi makakapamili o hindi pwedeng pihikan ang mga Pilipino sa COVID-19 vaccine. Ano po masasabi ninyo dito? Ang kawalan ba ng choice o hindi pagiging available ng mga COVID-19 vaccines sa Pilipinas ang dahilan kaya hindi makakapamili o dahil mas magiging komplikado na ang proseso ng inoculation program ng pamahalaan? Well, ulitin ko po, no? Simula Pebrero hanggang Hunyo, wala po tayong alternatibo dahil parang iisa lang po ang darating na bakuna. Pagdating po ng July, marami na pong papasok, no? Pero hindi naman po lahat yan pwedeng piliin ng ating mga kababayan dahil yung Pfizer po kinakailangan ng -70, no? Ibig sabihin po, para lang yan sa Maynila, Cebu, Davao na mayroong mga cold storage facilities. Hindi po talaga magagamit yan sa mga probinsya dahil wala tayong mga facilities. At pangatlo po, gaya ng sinabi po ni Yusek Vergere at saka ni Dr. Lulu, lahat naman po kasi ng bakuna, basta pumasa yan sa FDA, lahat yan proven safe and proven effective. So hindi na po importante kung ano yung brand. Pero uulitin ko po, wala naman pong pilitan. Kung ayaw talaga, okay lang po yan, mawawala lang ang prioridad kung sila po ay kabahagi ng priority population at pipila po sila sa huli. Thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Joseph Morong. Joseph? Joseph Morong? Ano ba agad? Alam ko sila sila Trisha pa. Anyway, sir, alright, first dun sa Octa research, si Secretary has confirmed that they have the same number with Octa, no? So it's 1.17 for NCR, a little bit 1.1 for the Philippines, and wala pa dyan yung sa translasyon. How do we mitigate, sir? Obviously, we cannot just wait for this number to blow up, to flare up. Mitigation, sir. Well, una-una, no? Yung nangyari ay nangyari na. Hindi na natin maibabalik ang panahon. Yung mga hindi po nag-observe ng social distancing nung panahon ng Pasko, Bagong Taon at Translasyon, narariyan na yan. Now, how do we mitigate? Una-una, siguro po yung mga hindi tumupad sa social distancing ng Pasko, ngayon po lumalabas na yung mga simptomas. No? Wala na tayong magagawa ron. Ang mabuting balita na lang po ay meron naman tayong sapat na kakayahan na gamutin kayo. Mukhang hindi po ma-overwhelm kumbaga ang ating health system, no? May sapat tayong ICU beds, meron tayong sapat na mga ward beds at isolation facilities. Pero yung sa translasyon, one way of mitigating is sundin po natin yung DOH advisory, no? Na kung ikay nagpunta sa translasyon, obserbahan mo yung sarili. Kung meron kang simptomas, mag-isolate ka na hanggang maaari. At syempre po, no, magpa-test siguro after 6 days from translasyon dahil yan po yung effective na panahon para mabasa ng PCR kung meron ka na nga. No? Pero ang importante po talaga ay mag-ingat as much as possible, mag-isolate kayo at take note talaga po kung sino mga na-contact ninyo for purposes of contact tracing later on. Pero ang ating pakiusap nga po, no, tapos na po ang Pasko, tapos na Bagong Taon, tapos na ang translasyon, please lang po, para lahat po tayo umabot sa bakuna, iwas, hugas, and mask. Sir, is a stricter community quarantine in the radar screen because we have 2 more weeks in January? That will depend on the data po. No? Ang pinaka-importanting data ang tinitignan natin is yung 2-week attack rate at saka yung ating critical care capacity. At ngayon po, maluwag naman po. Alright, sir. My question will be now on the Sinovac vaccine. Right now, sir, mukhang yan yung medyo solid na plan, no? You mentioned 50,000 doses. Si Secretary Galvez said yesterday, February 20.
ang arrival ng vaccine. Sir, walk us through the process. How are you going to identify the 50,000 and where are you going to distribute this and how? Well, una pong 50,000 will all go to health workers. Mauuna po yung mga priority areas na health workers na mabibigyan. Pero ang initial agreement po, no, although hindi pa po ito in the form of a resolution, ay uubusin ang lahat ng health workers muna sa Pilipinas before we move on to the next sector. So pag naubos na po ang lahat ng medical frontliners, pupunta po tayo sa mga indigent senior citizen, tapos yung mga all senior citizen, tapos tsaka po papasok yung indigent populations at saka uniform personnel. Na pagdating naman po sa identification, one thing that we noted po sa IATF is halos lahat naman po ng mga lokal na pamahalaan meron din talagang listahan ng mga senior citizens. So hindi po problema yan kasi ito yung mga merong senior citizen card. Lahat naman ho halos ng senior citizen kumukuha ng diskwento, no? Sang-ayon nga sa senior citizen law, no? So wala pong problema yung listahan ng mga senior citizen. Pagdating naman po sa indigent population, meron na po tayong database dyan dahil nga po sa SAP. So, hindi na rin po problema ma-identify kung sino yung mga remaining indigent population. At saka, syempre, nasa payroll naman yung mga uniform personnel. So, ang total po niyan, mahigit kumulang 24 million po yung unang matuturukan natin pursuant to this priority, sectoral priority and geographical priority. But as far as the 50,000 is concerned, that's just 25,000 health workers, no? Hindi ko po alam ang tunay na bilang ng health workers nationwide, no? Pero I saw that figure, hindi ko lang po na-reproduce ngayon, no? But I'm not sure how many health workers we have, no? Pero yan po yung database na aayusin natin at matatapos na po yung database ng mga health workers within the month. Ayan, TB4. All over the country. Sir, Yes. all over the country, no? Yes. Ayan, TB4. Sir, just one last question to you and segue to Dr. Bravo, just the same question. If the Sinovac arrives in February under present circumstances, are you willing to get vaccinated? You, the cabinet, and the cabinet members, and to Dr. Bravo also, same question. Well, I think I have said yes. Ang problema nga, will we qualify under the priorities? Okay, I will divulge this. Nag-propose po si Dr. Wong and I supported it na after remaining senior citizen, before indigent population, those with comorbidities should be prioritized. Matindi po yung debate, but I took the side of Dr. Wong. Kasi nga naman, nandiyan naman yung data na kapag ikaw ay diabetic, kapag ikaw ay merong sakit sa puso, talagang prone ka na mamatay pa nga dito sa COVID-19. No? Pero ang kontra naman ay nagsasabi na, well, napakadali naman niya, baka maging loophole yan para mauna sa pila. So, yes, we are willing to be vaccinated, as Dr. Vergere said, pero yun nga po, no, it will really depend if you will qualify under the list of priorities. I have a vested interest, kaya ako po pinaglalaban yung comorbidities, no? Pero wala pa pong resolution yan, other than kung ikaw ay senior citizen at meron kang comorbidity, meron kang priority within a prioritized population. Pero pinagdidebatihan pa po yung whether or not those with comorbidities and possibly with PWDs will also be in the list of priorities. Sa ngayon po, ito pa lang ang ating list of priorities. Sir, cabinet, gusto rin ng Sinovac? Yes po, that's the favored vaccine of the president, Chinese, if not Russian. At ang iniisip nga niya, gusto niya pareho. Paulit-ulit ko na po sinasabi yan. And that's been mentioned several times by the president. Dr. Bravo, do you want Sinovac? Actually, any vaccine na maaprubahan ng ating FDA, dumaan sa tamang proseso, nakita natin ang data. And mind you, hindi lang naman ako ang magiging expert na magdidesisyon kung yan ay safe at efficacious. Sabi ko nga kanina, yan ay composed ng mga vaccine expert at tinitingnan ang safety and efficacy. Tinanong mo yung inactivated na Sinovac. Actually, 222 years na yung inactivated na ginagamit sa pagbabakuna. Mula patsapol, yung smallpox vaccine noong 1798 when it was first officially used in UK. And since the time on, we have had many vaccines that used that inactivated
as a way of doing vaccination. In a way, actually, basta't inactivated, hindi live, medyo safe yan. And that has already been proven time and again. When it comes to safety, yung inactivated, medyo mas maganda ang record niyan for safety instead of the live. Kasi meron tayong mga bakuna na live. Kasi pag live, may possibility na makagawa yan ng sakit na katulad, kamuka, medyo mild lang, nung tunay na sakit. But when it is inactivated or killed, ang possibility lang yan, makapagbigay siya ng antibody sa katawan. But what is actually going to be crucial here is gaano katagal yung immunity na makukuha mo sa inactivated. Kasi maaring yon ang maging posibleng titingnan ng ating mga expert, gaano katagal yan. Sa ngayon, wala pa tayong datos na makakapagkumpara sa mga duration or tagal ng immunity among all the vaccines that we have, whether it is the inactivated, which is Sinovac, whether it is the live, live viral vector na Astra at Gamaleya, or yung mRNA na Pfizer at saka Moderna. Kasi kaming mga eksperto, nag-uusap kami. Noon lang isang gabi, ang tagal namin nag-uusap ng mga kaibigan ko. Kung ikaw nga ba magpapa-iniksyon, ano ang mas gugustuhin mo kung available lahat yan, kung available you have. So tinitingnan namin. Sabi ko nga sa'yo, in terms of safety, parang mas mapapagkatiwalaan mo ang safety nung inactivated pati yung immunity kasi 222 years nang ginagamit. Okay? Yung sa mga live na viral vector, mas moderno yan, pero dahil live, merong live adenovirus dyan na kasama, iyon titingnan mo pa rin. Gusto mo mas mahabang pag-aaral. Okay? Now, mRNA, sabi natin, pinakabago yan. But hindi yan ngayon lang. Ngayon lang ginamit sa humans, right? But it has been used sa mga 10 taon na ngayon. Pinag-aaralan yan. In fact, that would be the key for cancer prevention. Alam mo ba, yung mga genetic code? Kasi tinitingnan na ngayon, meron kang genetic predisposition to cancers and to Alzheimer's and to all of this. Yun ngayon ang ginagamit, yung genetic code na pinag-aaralan na for the last 10 years. Pero ngayon pa lang ginamit yung genetic code na yon to be vaccinated to humans. So in a way, yun yung pag-uusapan natin. Kung ikaw ay talagang expert, nagtatalo-talo nga kami mismo among ourselves, di ba? So ang dapat nating pagkatiwalaan is the more na mga eksperto na magsasabi, titingin, the more na makikita natin kung ano ang nararapat. Pero I can tell you honestly, lahat ng bakuna, once you make a decision na ito ay safe, and the FDA and all the experts say, this is truly going to save lives. Kasi bakit pa tayo magbabakuna? Hindi ba para makapagligtas ng buhay, para maibsan yung ating disaster ngayon, both sa health, sa dami ng nagkakasakit, sa bagsak ang ekonomiya, wala tayong magawang normal. Diba? Kaya tayo nagbabakuna. So, this is it. This is a way for us to be able to prevail and survive. Alam mo, sabi ko nga, yung isang napaka-close sa aking kaibigan namatay sa COVID nung March. Doktor siya, kilala niyo siyang lahat at hindi naman siguro masamang sabihin ko dahil nasa siya, yung kapatid ni Ruby Rodriguez, si Doktora Sally Gatchalian. Alam mo, 2 buwan po yan na iniyakan. At naipangako ko sa sarili ko na yung mga susunod na buwan na kung maaari akong makatulong para maibsan ang ating pandemya, gagawin ko. Maski nga paano, kaya siguro sabi ko nga,
maski media, maski anong oras, talagang I try my best to explain to everyone kung ano ang kahalagahan ng pagbabakuna. Ayaw nating mamatay pa ang ating mga mahal sa buhay. Ayaw nating dumami pa ang ating mga magiging disaster dito. Pero maraming mga misinformation, fake news, mga fake experts na nagbibigay ng mga kung ano-anong hindi magandang impormasyon, 'di ba? Yun pa isang nilalabanan natin yon dahil yan ang isang hindi magandang nangyayari. Kung ano-anong balita na fake naman at hindi naman dapat paniwalaan. So ang sabi ko nga kay Sir Harry initially, sana naman maging regular na makapagbigay tayo ng tamang informasyon at maniwala ang ating mamamayan na ang kahalagahan ng pagbabakuna ay nakasalalay sa ating mga leader. Okay? Walang leader na gustong magkaroon ng masamang epekto ang anumang ibibigay sa atin, di ba? Ma'am, thank you for Okay, underscoring the thank you, urgency. ma'am. Thank you for your time. Meron lang po akong breaking news. Kakapasok lang po from the Office of the Executive Secretary. Kasama na po ang People's Republic of China, Pakistan, Jamaica, Luxembourg, and Oman sa mga bansa na meron pong bagong COVID-19 variant at pinagbabawal po ang pagpasok ng mga dayuhan galing sa mga bansang ito na galing po doon sa mga lugar na yon effective January 13, 2021 at noon, 12:01 p.m. until January 15, 2021 subject po to further recommendation of the IATF. At itong travel ban, well, hindi po travel ban, travel restriction na ito ay jointly recommended po by the Department of Health and the Department of Foreign Affairs. Ulitin ko po, People's Republic of China, Pakistan, Jamaica, Luxembourg, and Oman have now been included in the countries with travel restrictions. Filipinos coming from these territories can still come home but subject to the absolute 14-day quarantine kahit anuman po ang resulta ng kanilang PCR tests. Now, okay, Joseph, okay na, no? Thank you, sir. Yes, sir. Thank you very much, Joseph. Thank you very much, Doc. Punta tayo kay Yusek Roque, please. Yes, a question from Chris Jose Remate Online. Yun daw pong reaction nyo sa sinabi ni Bayan mo na Representative Ferdinand Gaite na may karapatan ng publiko na maging choosy sa bakuna kung ang kalusugan nila ang nakataya dahil trabaho ng gobyerno na siguruhing ligtas at epektibo ang bakunang gagamitin sa mga mamamayan. Uulitin ko po, pag nabigyan po yan ng emergency use authorization ng FDA, kahit anong brand po yan, yan ay ligtas at effective. Kaya nga po, kung ayaw ninyong magpaturok at gusto nyong ibang brand, kung meron po kayong priority, mawawala ang prioridad ninyo, pipila po kayo sa huli ng linya. Opo, yung question from Virgil Lopez ng GMA News Online, nabanggit niyo na po yung sa sinabi ng lawmakers with Senator Subiri and Representative Gaite. Ang second question niya, does the national government plan to manage, if not rein in the initiatives of cities in securing vaccines for their constituents? And how will it ensure that LGUs will not use public funds to buy vaccines that will benefit only their favored constituents? Well, unang-una po, no, yung distribution ng bakuna will have to be pursuant to the National Immunization Program. So kinakailangan po sundin yung mga prioridad at yan po ay katungkulan at obligasyon ng lokal na pamahalaan. Kapalit ng pagpayag ng gobyerno na sila na nga po ang bumili ng kanilang mga bakuna. Opo. Third question po niya, what will happen to LGUs without the resources to get the vaccines? Ay, gobyerno pong nasyonal ang bibili, no? Ulitin ko po, hindi naman kinakailangan na ang mga lokal na pamahalaan ay gumastos ng sarili nilang pondo. Pero kung gusto po nilang gastusin ng sarili ng pondo, hindi po tututol ang national government. Dahil yan naman po ay tulong din sa bansa. Imbis na utangin, babayaran na po. Thank you, Secretary. Thank you. Punta tayo kay Melo Acuña, please. Yeah, good afternoon, Secretary. Nice to see you. Gusto ko lang magkaroon ng follow-up tungkol sa PhilHealth. Meron na po ba tayong update kung anong problema at hindi nababayaran yung mga pagamutan dahil sa sa panganib ang mga magtutungo sa mga pribadong pagamutan? Number one. Well, kahapon lang po mo tinanong sa akin yan. No? Siguro sa Thursday, imbitahin na natin si Attorney Giran, no? Na siya nang sumagot. No? Ay, opo. Very good.
Pero dito po sa bakuna natin, marami pong mga interesadong magpabakuna. Subalit, hindi kaya yung karanasan sa Dengvaxia noon, this will be for you and for Dr. Bravo, hindi po kaya yung Dengvaxia experience na naging dahilan kaya meron pagdududa ang ating mga kababayan? Hindi po natin madideny na meron pong influence yan. Kaya nga po ang panawagan ng mga tunay na eksperto gaya ni Dr. Lulu Bravo, wag po natin pakinggan yung mga self-proclaimed experts. Kasi kapag na-aproban po yan ng FDA, lalo na for general use at ginagamit sa buong mundo, wala pong dahilan para matakot tayo sa mga ganyang bakuna. So, Opo. ulitin ko po, maging kritikal sa pagtanggap ng mga impormasyon tungkol sa mga bakuna. Bigyan ng tiwala po ang ating FDA dahil narinig nyo naman kay Dr. Bravo, bukod dun sa expert panel, meron pa tayong HTech, meron pa tayong NITAG, lahat po yan ay mga vaccine experts. Totoo po, ang mga doktor ay qualified po na magbigay ng medical advice, pero para po sa mga vaccines, meron po talaga tayong mga experts dyan na karamihan ay doktor din, pero merong additional na pag-aaral para maging eksperto o tawaging vaccinologist. Yun po ang pakinggan Opo. natin. Yeah. Si Dr. Bravo po kaya, ano po kayang maidadagdag? Dr. Bravo, good afternoon. Hello, Melo. Yes. Magandang hapon. Nabanggit mo kasi yung Dengvaxia eh. Kasi alam mo, mula nung 2018, kami kasama nung aming mga kasamang experts at mga, pati yung Doctors of Truth, kung natatandaan nyo, talagang nakita namin ang naging masamang epekto nung Dengvaxia issue sa ating immunization. And ako nagsaliksik din kung anong nangyari sa COVID noong lumabas yan. Bumagsak talaga ang mga immunization services sa buong mundo. Pero sa Pilipinas, ang laki ng naging epekto kasi mahirap mag-rebound dahil marami pa rin ang nag-aagam-agam. At ngayong COVID-19, nandito na, bakuna, nagganyan pa rin ang ating problema na agam-agam pa rin ang ating mga tao sa pagbabakuna. Samantalang sa buong mundo, nag-aagawan na ang mga bansa para makakuha ng bakuna, hindi ba? Yun na nga yung sinasabi ko, nakikinig ako kay Sir Harry. Pagka ang bakuna ay naging aprobado, nakita ng mga eksperto na pwedeng gamitin dahil ang safety at ang efficacy ay aprobado, hindi tayo dapat mag-agam-agam. Ngayon, wala namang 100% safe at wala namang 100% efficacious. Maski nabakunahan ka, pwede ka pa rin magkaroon ng sakit. Lalo na kung, sabi natin, meron talagang tinatawag na vaccine failure, di ba? So mag-ingat pa rin tayo hanggang hindi tayo nakakakuha ng tinatawag na herd immunity, meaning 70% at least of our population has been vaccinated or has had the disease. Sa ngayon, ang nakikita natin, ang ating populasyon nasa 5% lang or less ang nagkaroon ng sakit na, diba? Sa Amerika nga, mas mataas almost 10%. Sa iba, sa New York, 25% na ang kanilang may nagkasakit. So tayo, medyo mas maganda pa rin ang ating datos. Okay. Pero ganun pa man, ibig sabihin, marami pang maaaring magkasakit at mamatay kung hindi mababakunahan or magkakaroon tayo ng iwas, ano yung sabi ni Sir Harry? Iwas, hugas, mask. Okay. Dr. Bravo, was there some shortcut somewhere during the Dengvaxia approval sa FDA noong panahon? Kaya nagdududa yung mga kababayan natin? Wala. I Walang can shortcut. tell you that. I have been saying that. We have been saying that since time immemorial. Alam mo ba kung ilang libo ang ginawa Ma'am, sa Dengvaxia? ma'am, Pero hindi ko na sabihin. I love you, ma'am, pero wala. marami mang tanong and I Thank you. share your Salamat po. answer. Wala pong shortcut Salamat sa Dengvaxia. No? Kaya nga po ang mensahe ni Dr. Lulu Brave na tunay na eksperto, huwag kayong makinig doon sa mga self-proclaimed experts, bagamat sila po yung mga doktor. Marami po yan. Thank you. Yusek Roque, please. Thank you. Yes, Secretary Roque, tanong po mula kay Angel Ronquillo ng RMN DCXL. Duterte really good at recycling daw po, recycling waste. According daw po ito to Senator De Lima on Aguirre's, I think Attorney Vitaliano Aguirre's appointment to NAPOLCOM. Reaction daw po.
Siyempre po, galit na galit talaga yung si Senator Laila de Lima kay Sec Aguirre dahil siya yung Secretary of Justice nung siya'y nasampahan ng kaso. No? So anyway, sabihin na lang po natin, appointment is exclusive prerogative of the President. Mag-antay po si Senator Laila de Lima na maging presidente siya para ma-appoint niya yung mga gusto niyang ma-appoint. Pero right now po, the President is President Rodrigo Roa Duterte. From Rose Lubinario of Hataw, yung reaction niyo daw po sa statement ni Bayan Muna Representative Ferdinand Gaite na may karapatang maging choosy ang mga Pinoy sa tatak ng COVID-19 vaccine na ituturok sa kanila dahil nakasalalay ang kanilang kaligtasan at pera ng bayan po ang ibinayad dito. Already answered po, no? Basta pumasa po yan sa FDA, lahat po yan ligtas, lahat po yan ay epektibo. Opo. From Angel Ronquillo ng RMN DCXL, since nalalapit na po ang rollout ng Sinovac vaccines, may way po ba kung paano mamamonitor ang mga mabibigyan ng bakuna? Sa US po kasi, base na rin sa guest sa Laging Handa kanina, sinabi ni Dr. Frederick Toroncales, isang Filipino doctor na nabakunahan na ng Pfizer, na meron silang cellphone app para mamonitor ng gobyerno kung nagkaroon ng negative side effects ang bakuna. Well, nasagot na po yan ni Dr. Lulu. Nauna po tayo dito sa Asia na pagtayo ng Adverse Effect Committee. No? So yan po ay bagamat national, meron po mga lokal yan. No? So ipagbigay alam lang po siguro sa DOH, sa closest barangay center na meron kayong adverse effect at makakarating naman po yan sa ating DOH at doon sa Adverse Effect Panel. From Tina Mendez of Philippine Star for Dr. Bravo, what's your reaction daw po on the demand recommendation of senators to allow private sector and LGUs to procure and distribute the anti-COVID-19 vaccines even under EUA? Do you support it? And how can this speed up the protection against the virus for majority, if not all, Filipinos? Alam mo, ang importante kasi is yung limited supply. Meron tayong tinatawag na supply and demand. Hindi pa natin nga alam kung magkakaroon tayo ng sapat na bakuna. In fact, what we heard is even WHO may be delayed in their distribution. So, importante lang na mabigyan lahat ng nangangailangan at priority. Kung bibigay mo yan sa LGU, parang magkakanya-kanya, parang hindi maganda, hindi mabibigay yung dapat na prioritization. Pinag-aralan mabuti, I think, ng buong panel, ng buong vaccine cluster, ng even the NITAG, kung sinong ipaprioritize. Hindi ba mawawala ng halaga yung preparasyon natin doon kung magkakanya-kanya tayo? Opo. Parang hindi maganda eh. Opo. From Angel Ronquillo, para pa rin po kay Dr. Bravo, paano daw po makakatiyak na ligtas ang Sinovac? Wala pa itong EUA dito sa Pilipinas at wala din po sa EUA listing ng World Health Organization. Well, iintayin natin talaga na yan ay magkaroon ng EUA. At sinabi natin, hanggat walang EUA, hindi pwedeng ipasok sa Pilipinas or i-import, hindi ba? So, kailangan talaga intayin natin na magkaroon tayo ng sapat na approval at efficacy, safety, tiningnan ng buong komite na nakasalalay dyan ang ating paniniwala. At ang sinasabi ko lagi, isa lang naman ang mensahe natin, listen to the experts. Yan ang magsasabi sa atin na ligtas at effective ang mga bakuna na gagamitin natin. Opo. Thank you, Dr. Bravo. Secretary Roque. Yes, go ahead. Wala nang questions? Meron pa po, pero I think si Tricia Terada muna ng CNN Philippines. Wala na si Tricia Terada, so your remaining questions, please. Question from Chris Jose ng Remate Online. Komento po ng Malacañang sa pagkakabasura ng graft case sa ombudsman ni ex-DOTR Secretary Abaya at iba pa sa MRT3 maintenance deal. Well, decision po yan ng hukuman. We will respect it at titignan po natin kung anong po pwedeng maging course of action ng gobyerno laban dyan sa decision na yan. No? But we leave it to, we respect the decision of the courts and we leave it to the special prosecutor kung anong remedy ang susunod na gagawin nila. Opo, question pa rin mula kay Chris Jose of Remate.
reaction po ng Malacañang regarding daw po sa Pulse Asia survey na nagsasabing nanguna sa approval at awareness rating si Secretary Duque among other departments secretary sa publiko sa pandemya. Ito po ay sa kabila po ng mga pambabatiko sa kalihim. Isinagawa po yung survey November 23 to December 2, 2020. Well, hindi ko pa po nakikita ang survey na yan, pero alam niyo naman sa panahon ng pandemya talagang tumitingala tayo sa mga doktor dahil sila ang mga sundalo sa gerang ito. Opo, thank you, Secretary. Yan lang po yung nakuha na natin tanong. Okay, so wala na po tayong mga tanong. Pero bago po tayo magtapos, ulitin ko po, kasama na po ang People's Republic of China, Pakistan, Jamaica, Luxembourg, and Oman sa merong travel restrictions. Ang mga dayuhan galing sa mga lugar na ito ay hindi po makakapasok effective January 13, 2021, 12:01 p.m. hanggang January 15, 2021, subject po to further recommendations of the IATF. Ang mga Pilipino galing sa mga lugar na ito ay po pwede pong umuwi, pero kinakailangan po mandatory 14-day quarantine kahit ano pa ang resulta ng kanilang PCR test. So sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, unang-una maraming salamat po kay Dr. Lulu Bravo. Ma'am, wag po kayong magsasawa dahil importante po talaga na ipaintindi natin sa ating mga taong bayan kung bakit dapat sila magtiwala, no, sa mga bakuna kahit ano pang brand yan, no? At maraming salamat din po kay Yusek Vergere at pinagbigyan tayo sa absolute last minute invitation natin. Pero importante po na iparating ang mensahe na yung decision po na kung tatanggi, mawawala pong priority at pupunta po sa end of the land ay isang desisyon ng mga eksperto. No? At maraming salamat din po sa ating mga kasama sa Malacañang Press Court. Maraming salamat din po kay Yusek Roque. Well, mga kababayan, matindi po talaga ang debating nangyayari sa bakuna, pero wag po natin kakalimutan. No? Unang-una, kaya naman po natin binigyan ng prioridad yung pagdating ng bakuna dito sa Pilipinas dahil ninanais nga ni Presidente na mabawasan yung mga magkakasakit pa at mamamatay dito sa COVID. Magkaroon naman po tayo ng tiwala sa ating mga eksperto na hindi naman po yan ituturok sa atin kung ito po ay hindi ligtas at hindi gumagana. Dahil kung hindi po tayo magtitiwala sa eksperto, kanino po tayo magtitiwala? At gaya po ng sabi ni Dr. Lulu, wag naman po tayong makinig dun sa mga self-proclaimed experts lamang. Bigyan po natin ng respeto at tiwala yung talagang mga maraming alam tungkol sa bakuna. Sa Pilipinas, nandyan na po ang bakuna. Harinawa, lahat po tayo abutan ang bakuna. Magandang hapon po sa inyong lahat.